What's up mga Baikibit Share here? Welcome back sa another episode ng Chewy TV. Today is mag-review ko sa akong bagong MacBook Air base sa akong experience sa akong 1 week na paggamit. So without further ado, let's dig in! First, ang akong i-review sa inyo karon kay ang akong 1 week na experience sa paggamit na ako sa iya. Currently is na ako sa video editing and also nag-edit gyapon ko og vlog. Every time nag-preview ko or nag-scrub ko sa iya, naa siya sa 90% accurate. Na siya mga times na mag-hang siya. Maybe because kani magud siya ang version sa akong Premiere Pro or sa akong Adobe is para pa siya sa Intel. Karon is gina-translate lang siya ni Rosetta. Kani si Rosetta iyang gina-translate ang Intel na mga application into M1 chip. According kay Adobe, this year, early this year, ipagawas nilang ilang Adobe version for M1 chip. And sa karon na silang apps na naslay beta and wala na akong ginagamit ang beta kay daghan pa kay bugs. I was amazed kay tungod ang iyang RAM ani is nalan siya sa 8GB RAM. What? 8GB RAM. Usually ang mga powerful na computer kay naa siya sa nag-range siya sa 16GB to 32GB. But kani is just 8GB RAM. And based on experience is it always puts smile on my face. Ang diferensya niya sa Mac Mini i5 with 8GB RAM, build yun siya. Pero ako lang ipakita sa inyo kung unsa siya nakatabang sa kuha para mupaspas ang work turnover nako sa pag-create of video. Akong ipakita sa inyo karon ng iyang rendering speed Mac Mini versus aning M1 chip. Pero ang akong gamiton na file karon is 4K with color grading. Pero ang problema ni karon is wala pa ko'y 4K na file. Only na ako camera na makashoot og 4K is na akong white na waknit. Nana ko'y 4K, ang akong next na himuon is i-transfer ning files. Ang problem nako is kay silang man ang naa-diri so wala ko'y mabutangan. So kailangan ako siya i-save sa diri sa Mac Mini and then i-airdrops nako. Yep. Ang akong himuon is i-assemble sa nako siya diri sa MacBook Air. Minutes and 45 seconds na video. It's a 4K video. No editing, no cutting. So yung ginahimuan ni karon is ang file na ko diri sa editing is yung i-transfer direct. Export na nato siya. Export nato siya into 4K. Export nato siya to 4K or YouTube 4K na lang para dili kayo sakit. Ganito ito XP Ultra HD. Ayan, 4K.
use maximum settings, and then boom. It's 44 minutes. Same file, same color grading, same siya tanan, and then diri naman yan is right, YouTube 4K Ultra. Hold your breath, okay? Hold your breath before na ko ni siya i-export, okay? Just hold your breath. Just hold your breath and cover your mouth. You will be amazed. Behold the power of M1 chip. Nakita ninyo ang diferensya niya? 5 minutes and 30 seconds. Ing ana kapaspas ang M1 chip. Although kabaluta na pareho ni sila og 8 gig na RAM, pero ang ilang diferensya is very far. Super kalayo. Atong i-check ang iyang init. Warm siya, dili siya init. Sa akong work is nag-edit ko og mga 4 minutes, 5 minutes, or 10 minutes na video, and dili jud ko mamatay always sa rendering. Okay, so there you go, done. Sa pikas is nagyapon siya sa 40 minutes. Okay, ito dito lang. Mo ni siya ang part 1. Magimog part 2. Ang next ani na part 2 is unsa ang performance in gaming. Kato akong review sa yaha base na siya sa akong experience, and overall sa akong review siguro butang ako sa 9/10. Also, one thing nga wala na ako na mention sa inyo ha. From the start hangtod sa nahuman ako ng video, that was yung mga 2 hours. Mga 2 hours na ako siya gi-film ni siya. Wala ni siya nakasaksak sa adapter. So, tanan ko to siya is powered by battery alone. Battery lang to siya. And ang iyang battery, nag-start ni siya is full battery, and ang nabilin sa iyang battery is 59%. Thank you so much for watching. Hope you like this video. If you do, please hit that subscribe button below, and we'll see you sa part 2 episode.